Agoy lay, nagpaabot magkinsi mo kamang. Yay, asa naman tong mo kamang? Wapag yun. Sus, kayas mo kamang. Uy, Uy, pa, nagunsa ka? Lunis naman ang eleksyon. Unya, Hindi ako nag-atang ko kinsi mo kamang. ano man? Kasi kikim ka man ba? Isa pa, Kinsa gani? nag-atang ko kinsi mo kamang na mga amang karon. Ano nga na uy, sulod na dito, gabi na. Nag-atang ko sa mga amang kay sa una, nakamangan buta. Unya, Kapalit ang baboy. Sa kilo, labi na kayo. Wala naman, kaya pa ni ngamang ko eh. Bilang mo ko doon yun. O pagkinabot na ngamang, kano sa ka? Lunis na. unya na na, kumatulong ka. Naarak eh, di ka mo surrender na. Uy, di ka muhunong, patiran di ka dira ron. Makatiran ako rin. Nagpakabutas ni mo kamang para karnita. Kay paul na kayo tas ginamos. Ito kasi mo karni, man lang karon sa eleksyon na makakarnita. Pasag di ko, paabot ko ngamang, bahala babutagan ko. Basta makakarni lang ta, natin na sumpan.